duwa ni nga ampaw ni Pataw, no? Kontra yan si Kalbo. Ano mo nga lang to doon? Stop? Stop. Sana 1-5 lang. Tuskoy na. Pare ko na. Wala pa tao bula. One, zero. Walis. Kaya naman mga kalabang dito mo dito ilang ang sensor. Gua. Pas. Sir, makulot ko bilang sapatos si patawagin nila. Wayagin so bang isaya ka sapatos, no? Kaya, amo ni paborito yan, madagdag. Yung pag-uba niya na lang. Pag-uba. Okay na. Sige na. Sige na, bili na lang sa